Hello guys! Welcome muli sa ating second episode ng Wiljun's Recipe. Chicken dish ngayon ang ating iluluto at tatawagin natin siyang creamy chicken mushroom with garlic. Hope you like it guys! Ito yung mga ingredients na kakailanganin natin. Next is, season natin yung chicken with black pepper. Then, salt. Depende yan sa karami ng gusto natin. Next, painit tayo ng kawali. Then, maglagay tayo ng 1 stick of butter. Bali, unsalted butter yung ginamit ko dito. Then, isa-isa nating hulog yung chicken. Yan. Isa nating hulog. Then, hintayin natin siyang mag-golden brown sa kabilang side. Yung procedure din siya sa kabilang side. Yan. Yan na yung finished product na ginawa natin. So, set aside natin siya. Hulog na natin yung bawang. Yan. So, gisa lang natin siya. Tayo natin siyang mag-golden brown. Halo-haloy lang siya para hindi masyadong masunog. Next is yung mushroom in can. Yan. Halo-haloy natin. Halo-haloy natin siya. Hindi lagyan natin siya ng 1 piece of chicken cubes. Sunod natin yung chicken na prinito natin kanina. Hulog natin siya isa-isa. Yan. Habang inulog natin siya isa-isa, huwag natin siyang kalimutan na haluin. So yan na. Then next is maglagay tayo ng 2 cups of chicken stock. Kung wala naman is 2 glass of water. Okay na yun. Then halo-haluin natin siya. Hintayin natin siyang kumulo. Saka natin ihulog tong Nestle cream. Kung ano mang cream na available sa inyo, pwede din siya. Hintayin natin siyang kumulo hanggang lumapot yung sabaw. Yan. Iligay natin para hindi sayang. And then, haluin natin siya para hindi siya masunog sa ilalim. And hintayin natin siya hanggang lumapot. Pag lumapot na siya, means luto na. Yan. Then, season natin siya ng black pepper, konting asin, depende sa panglasa natin. So yan na guys, yung finished dish na linuto natin. Hope you like it!